Sa iba pa ang ulat, matapos ang pagkamatay ng dating mamamahayag ng pahayagang Philippine Daily Inquirer na si May Magsino, itinaas ng PNP ang Oplan Magsino o ang pag-iimbita sa lahat ng pampublikong opisyal sa Batangas na makiisa sa gagawing interogasyon sa mga ito. Tinitingnan kasi ang motibong may kinalaman ang pagkamatay ng dating mamamahayag sa dating itong trabaho, gayong usap-usapan na may nakabangga itong politiko sa lugar. Alamin na po detalye sa ulat ni Rema Peñaflor. Iimbitahin ng Philippine National Police o PNP ang lahat ng pampublikong opisyal ng Batangas para sa interrogation sa pagpatay sa dating correspondent ng Philippine Daily Inquirer na si May Magsino. Matatandaan na napatay si Magsino noong lunes sa Batangas. Ngunit tinitingnan pa na PNP ang talagang motibo sa pagpatay. Posibleng may kinalaman sa kanyang dating trabaho bilang mamamahayag ang pagpatay. Lalo na't na minsan na siyang nakapagsulat ng expose na dawit sa iligal na operasyon ng Huweting, ang isa sa mga opisyal ng Batangas. Gayon pa man tinitingnan din ang posibilidad ng love triangle dahil ilang taon nang hiwalay sa asawa si Magsino at naniniraan sa Kalibin partner ito kasabay din ang pagbuo ng task force magsino. Gumawa din ang PNP ng Facebook page na may parehong pangalan. Hinihimok nila ang lahat ng may nalalamang impormasyong maaaring makatulong sa investigasyon na mag-post sa naturang Facebook page. Tiniyak naman ng PNP na kanilang isasalang mabuti ang mga impormasyong matatanggap nila mula sa social media. Best practice ito na ginagamit ng ibang law enforce, enforcement agencies around the world. Mas maganda na yung i-open mo masasala mo yan. Eh. And eventually, with the voluminous info na marireceive mo, makak makakabuo ka ng isang magandang pattern, ma, madidisregard mo yung mga walang kabuluhan o hindi relevant. Naglabas din si Senator Ralph Recto ng pabuyang nagkakahalagang 200,000 pesos na makakapagturo sa pumatay kay Magsino. Sa kasalukuyan ay wala pang pabuyang inilalabas ang PNP ukol dito. Kaugnay nito, ibinalita ng PNP ang patuloy nitong paghuli sa mga masasamang loob sa pamamagitan ng Oplan Lambat Sibat, isang intelligence-driven na kampanya na naglalayon ibaba ang bilang ng krimen. Ipinagmamalaki ng PNP na bumaba ang crime rate dito sa Metro Manila dahil sa pagpapatuloy ng kanilang Oplan Lambat Sibat mula umano sa bilang ng mga krimen noong nakaraang taon na nasa siyam na raan hanggang isan libo. Ngayong taon daw ay nasa limang daan na lang ito. Partikular na ang kaso ng robbery at theft. Mula rin noong isang taon, nahuli na rin ang tatlong daan at apat na mula sa anim na raan at tatlong most wanted na kriminal. Ipinatupad na rin nila ang oplan ng Batsibat sa Region 3 at 4A. Layon nilang gawin nito sa iba pang mga probinsya sa Pilipinas. So dahan-dahan po itong i-adapt ia ng mga regions na ito. And later on, uh, umaasa po kami na ito ay kakalat sa buong uh, kapuluan. Ito po ang inyong kaibigan, Rema Peñaflor para sa Newsite.